nagkatipon ngayon sa harapan ng ating Diyos at ng kapulungang ito upang saksihan at ipagdiwang ang pag-iisang dibdib ni Kelvin Rioferio at ni Vanessa Mas sa isang banal at kristyanong kasalan. Ang tipan ng pag-aasawa ay itinakda at itinatag ng Diyos na siyang lumikha sa atin na lalaki at babae. Ang sino mang nagnanais na pumasok sa tipang ito ay dapat mag-isip ng mabuti, ng may paggalang, kahinahunan at takot sa Diyos. Sapagkat ang pag-aasawa ay isang banal na tipan, ito ay dapat igalang. Narito sina Kelvin at Vanessa upang ibigay ang kanilang sarili sa isa't isa sa pamamagitan ng banal na kasunduang ito. Bilang officiating minister ng kasalang ito, inaasahan ko, Kelvin at Vanessa, na yamang kayo ay naririto at nagdesisyong pasukin ang banal na kasunduang ito, ipinapahayag ninyo sa Diyos at sa kapulungang ito ang inyong katapatan sa isa't isa. Kelvin at Vanessa, napakadali ang magsabi, subalit napakahirap ang ito'y isagawa araw-araw. Ang inyong pangako sa isa't isa ngayon ay kailangang maisagawa bukas at sa bawat araw ng inyong mga buhay. Pagkatapos ng seremonyang ito, kayo sa harap ng Diyos at ng mga tao ay formal ng mag-asawa. Subalit, kailangan ninyong makita at matanto na sa bawat araw na lilipas, mananatili ang katotohanang ninais ninyong pakasalan ang isa't isa. Sa pagkakataong ito, sa harap ng Diyos at ng kapulungang ito, inyong patunayan ang inyong hangarin ng pagiging isa. Ikaw, Kelvin, tinatanggap mo ba si Vanessa upang maging asawa, mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba ay iyong iibigin, aaliwin, igagalang at iingatan sa sakit at sa kalusugan at tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Tinatanggap ko po, Pastor. Ikaw naman, Vanessa, tinatanggap mo ba si Kelvin upang maging asawa, mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba ay iyong iibigin, aaliwin, igagalang at iingatan sa sakit at sa kalusugan at tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Tinatanggap ko po, Pastor. Nais ko pong tumayo ang mga magulang ng ni Vanessa at ni Kelvin. Nais ko pong ipaalam ang mga katotohanan pong ito. Ang layunin po ni na Kelvin at Vanessa na magpakasal ay naging daan ng pagiging isa ng inyong pamilya. At ngayon sila ay naghahangad na bumuo ng panibagong pamilya. Hinihingi nila ang inyong pagsang-ayon. Nagagalak po ba kayo sa kanilang gagawing pagsasama? Ipapanalangin niyo ba sila na sila ay pagpapalain ng Diyos? Marami pong salamat. Maaari na po kayong umupo. Sa lahat po ng naririto ngayon, sa kapulungan na nasa harap po ng inyong lingkod, ayon po sa habag ng Diyos, gagawin po ba ninyo ang lahat ng inyong makakaya upang suportahan sina Kelvin at Vanessa sa kanilang pag-iisang dibdib? I cannot hear you po. Maraming salamat po. Kung gayon, hilingin po natin ang basbas ng may kapal sa gawaing ito sa pamamagitan ng pambungad na panalangin ng ating pong Pastor June Fermil.
Aming inihiling, Ama, ang iyong pangunguna sa mga oras na ito upang hindi lamang sa mga labi maganap, kundi sa bawat puso ng dalawang pusong nagmamahalan na may sa katuparan hanggang sa pagdating ng panahon. Ikaw po ang magpala, magpasbas. Gamitin mo ang iyong mahal na pastor upang ibahagi ang iyong salita sa araw na ito upang pagkaisahin ang dalawang pusong nagmamahalan. Harinawa, ang okasyong ito, Panginoon, ay ikaw ang maluwalhati at mapuri dahil ikaw, O Diyos, ang sentro ng aming buhay. Sa pamagitan po ng kasalang natural, nagpapakita ka, Panginoon, ng malapit ng kasalang maganap sa langit. Yan po ang pinakahihintay ng lahat ng mga mananampalataya sa iyo. Harinawa, Panginoon, ay lalong magsumikap ang bawat isa na kung paanong ito ay pinaghandaan ng mag-asawang ito, ang kaganapang ito ay higit na paghanda ng bawat isa ang araw na iyon, ang marriage supper o lalaki. So, Panginoon, ikinukumit namin ang kwasyang ito na maging masaya, Panginoon, ang bawat isa. At tuwang-tuwa dahil, Lord, isang bagay na mahalagang pinagtiyak mo ang dalawang pusong nagmamahalan. Maraming salamat. Ikinukumit namin sa iyo ang kagalakan ito sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Babae ang nababagay sa lalaki at lalaki ang nababagay sa babae. Ako po ay nagagalak sa tuwing mayroon po mga ganitong okasyon na opposite sex ay nagpapahayag ng kanila pong pag-iisang dibdib. Kasi in a way, ipinapakita nila, kino-confirm nila ang truthness of the Bible. Biblical truth na dapat pong makuha at maintindihan ng tao. Lalaki ang babagay sa babae at babae ang babagay sa lalaki. So, ang ginagawa po natin ngayon, actually, si Kelvin at si Vanessa, you are confirming a very important biblical truth. That is, ang bagay sa lalaki ay babae, ang babae sa lalaki. Pangatlo, dito po tayo magtatapos. Dahil bagay, magsasama. Ano po? Sabi nga po doon sa last verse, or second to the last, ito ang dahilan. Kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, nagsasama sila ng kanyang asawa at sila'y nagiging isa. So, yamang meron sila ng nature of being fit sa bawat isa, bagay sila magsasama. Pero wag nating i-misinterpret yon na, uy, basta bagay magsasama. Dagdagan po natin ng legal. Magsama ng legal. At yun po yung kagandahan ng ating ginagawa ngayon. We're portraying to the public na ganito dapat ang nararapat na pagsasama ng lalaki at babae. It should be legal. Ano po? Magiging legal po yan sa pamagitan ng wedding. Ano po? Ng wedding ceremony as well as mga dokumento na dapat pong kailangan. So, i-enjoy po ninyo, Kelvin and Vanessa, ang gift na ito ng Panginoon. Yung inyong intention to create a new family. Sa Diyos po ang papuri. Tayo po ay sumandaling manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa biyaya ng iyong mga salita. Salamat sa pagpapaalala niyo po sa amin ang ilang mga biblical truths na ito. Patuloy po naming dalangin ang aming mga kapatid na si Kelvin at Vanessa. Ang mga truths na iyon, ang patuloy po nilang ilagay sa kanila pong mga kaisipan, sa kanilang puso, and eventually lakaran ang mga katotohanan pong ito. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Maghawak kamay kayo. Hawak kamay. Para, yan, may... Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ibinigay ka niya sa buhay ko. Lord, thank you for giving me this beautiful girl in my life. Vanessa, salamat dahil narito ka ngayon sa harapan ko. Salamat dahil nanatili ka. Salamat dahil ipinaglaban mo ko sa napakaraming sitwasyon. Salamat dahil tinupad mo ang pangarap kong maikasal sa una't huling kasintahan ko. Sa loob ng 7 taon
5 buwan at 8 araw. Maraming pagsubok na ang napagdaanan at nalampasan nating dalawa. Noon, may mga taong gusto tayong paghiwalayin dahil hindi pa tayo nakapagtatapos ng kolehiyo. May mga taong gusto tayong paghiwalayin dahil mahinhin akong kumilos at magsalita. May mga taong gusto tayong paghiwalayin dahil magkaiba tayo ng paniniwala. Para bang sinasabi ng buong mundo na hindi ako nababagay sa'yo. Pero binaliwala mo lahat ng yun. You chose not to break my heart. You love me at my worst. You deserve me at my best. Nung nagkaroon ako ng magandang trabaho, kasabay naman nun ang pagdapo sa'yo ng isang sakit sa balat. Pinanghinaan ka ng loob. Ayaw mo magpakita sa akin. Pinapalayo at pinaghahanap mo na lang ako ng iba. You are selfless. Sa sobrang pagmamahal mo sa akin, pinapalaya mo ako. Pero hindi ako lumayo. At pangakong hindi ako lalayo. Hindi ako naghanap ng iba. At nanunumpa ako na hindi ako maghahanap ng iba. Alam mo ba, nung una pa lang kitang makita, minahal na kita. Hindi nagbago ang pagtingin ko sa'yo. At hindi magbabago ang pagtingin ko sa'yo dahil mahal kita maging sino ka man. Pangako sa'yo, pumuti man ang mga buhok mo, kumulubot man ang mga balat mo, umulan, bumagyo, magunaw man ang mundo, ikaw pa rin ang buhay ko. I, Kelvin Bobadilla Rioferio, take you, Vanessa Loresco Mas, to be my lawfully wedded wife, to have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish, from this day forward until death do us part. Maligayang kaarawan, misis ko. Iniibig kita. Mahal na mahal kita. Kelvin, my love, I'm very happy and thankful to God for having you into my life. You're such an amazing person I know, wish to share my life with every day. Our love for each other is heaven sent because you are truly a blessing and a prayer. Now I treasure you as my reward. Salamat sa araw na to, doble-doble ang saya ko. Dahil double celebration tayo. Today is our wedding day and exactly my 30th birthday. And that makes it the best days of my life. But I am more thankful to God because He added another year to my life as He added you in my life. It has been a long journey and now we are finally getting married. Looking back, our relationship was not easy. Sometimes we fight, but still, we fight for the love. Thank you never left me. Even though so many times I've been trying to break up with you. Because of our differences and circumstances. But despite of all those things happen, we choose to stay much stronger and love each other as Jesus loved us. Sabi ng iba, hindi daw tayo pwede sa isa't isa. Pero hindi ako naniniwala dahil hindi tayo dadalhin sa lugar na to at hindi tayo dadating sa puntong to kung hindi pinahintulutan ng ating Panginoon. Dahil ang Diyos ang may akda ng lahat at siyang author ng love story natin. Na may plano ang Diyos kung bakit ikaw ang mapapangasawa ko. Sabi din ng iba, pinili kita dahil sa kung ano meron ka ngayon. Pero hindi nila alam na minahal na kita nung panang wala ka pa at wala ka pang napapatunayan sa sarili ko. Narinig ko yung bawat kwento mo kaya napamahal ako sa'yo. 7 taon at 5 buwan din tayo magkasama. At ngayon pang habang buhay na.
naging magkaramay sa ano, problema. Nagkasakit ako. Salamat dahil pinili mo ako sa kabila ng kondisyon ko. Minahal mo pa rin ako kahit na may sakit ako. Hindi mo ako iniwan. Kahit alam mong wala ng lunas to. Bagkus tinulungan mo akong bumangon, inalalayan hanggang maging okay ako. Sabi ko, walang etang lalaki na magmamahal sa akin gaya ng pinakita mo. It's been a quite roller coaster. We had up and down. But by the grace of God, we never let go. Masaya ako na lagpasan natin ito at malagpasan pa natin dahil alam natin na meron tayong malaking Diyos na umaagapay simula pa sa umpisa. Thank you for your endless patience and understanding. And thank you for making me happy whenever I'm sad. Even we're not complete today because my younger brother Kenneth is not here. You are here to complete me. From now on, Calvin, a lot of things will be just you and I. There's no me without you and you without me. That you never have to face the world alone. I will hold your hand, although we were there, whether you feel victorious and catch you if you're defeated. Let me be the shoulder you lean on. Your best friend, your companion of your life. We're on the same team. Ako ang kakampi mo kahit awayin mo pa ako. At kahit akala mo inaaway kita, pero hindi naman. I'm your biggest supporter and I will keep supporting you because I believe in you. Basta naayon lahat sa plano ng ating Panginoon. So, Calvin Rio Ferrerio, in the presence of all the important people in our life, and in the presence of God, here's my vow to you. I vow to always laugh with you and make you laugh. I vow to listen to your story, kahit na minsan wala akong idea sa mga sinasabi mo. I vow na ayusin ko ang pagkikwento ko para minsan maniwala ka din. I vow to be there for you when you need me, and to be there for you when you don't need me. That I will stick with you. May sakit ka man o wala. May pangasamgyap man tayo wala. I cannot promise you an easy life on or to disappoint you for not being a perfect wife. But I promise to be more patient and to do my best to understand you because I know we will have our differences and that's okay. I promise na hindi ako tanong ng tanong at salita ng salita kapag may pinapanood tayo together. I promise, gagalingan ko umarte na kunyari hindi ko pa alam mga surprise mo. Dahil di ka talaga magaling magtago. Susubukan ko rin maglaba. Dahil gagawin ko. I vow to love you as Christ loved the church, na mamali kita ayon sa pamantayan, at may kalakip na pagmamahal ng ating Panginoon. I vow to you when you are feeling unlovable and will accept your love when I am feeling unlovable. I cannot swear that I'll be here for the rest of your life, of my life, but I swear to love you for the rest of mine. And I promise na kung sinong mahal mo, ay siyang mahal ko rin. At ang tanging hiling ko lang sa'yo, Kelvin, sana naintindihan mo lahat ng sinabi ko. So today, before everyone else here in this place, before God, I stand here and I say, I, Vanessa Loresco Mas, take you, Kelvin Bobadilla Rio Ferrerio, to be my lawfully wedded husband, to have and to hold, to love and to cherish, from this day forward, for better, for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health. I vow to honor, protect, and respect you, Kelvin, all the days of my life. I love you, and I know that this love is from God. May our God bless our marriage. Purihin ang Panginoon sa inyong mga heartfelt vows. Sa pagkakataong ito,
ito, hiling po tayo ng awit. I remember when I first saw you, you were smiling, and I was too. You look beautiful, just like you always do. I was thinking that we could be best friends. I was hoping that this would never end. You were skeptical, but I was confident. 'Cause you were all I ever saw since day one. Oh, you were all I ever saw since day one. Ito ay bilog, nagpapahiwatig ng pag-ibig nyo sa bawat isa at sa Diyos ay dapat walang katapusan. Tanggapin ninyo ang singsing na ito, tanda ng inyong pagkilala sa pag-ibig ni Kristo sa inyo at sa pamamagitan ninyo. Vanessa, ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Kelvin, binibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasala ko sa iyo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang belo ay sagisag ng pagiging isa ng dalawa sa pagbubuo ng isang pamilya. Inilalarawan din nito ang bukal sa loob na pagpapasakop ng babae sa kanyang asawang lalaki sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuuing pamilya. Ang lalaki na ang tagapagtanggol at mag-iingat sa kanyang asawang babae. Ito ang simbolo ng inyong pangakong magmamahalan, magpakailanpaman bilang mag-asawa. Buong puso po naming tinatanggap ang salita ng Diyos upang aming maging gabay, ilaw, bukal ng kalakasan at ng pag-asa at matibay na sandigan ng aming pagsasama. Pagsisikapan namin na ito ay maipamuhay at ituro sa aming mga magiging anak. Tinatawagan po sa pagkataong ito ang sponsor po ng coin or aras ng Diyos. Ibibigay mo kay Vanessa. Ari kayong umupo. Pwede kayong umupo. Habang sinisindahan natin ang kandila ng pag-iisa, tayo ay nagpapaalalahan ng salita ng ating Panginoong Hesus na sa kanyang sinabi, "Ako ang ilaw ng sanlibutan, sino mang susunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw ng buhay at kailanmay di lalakad sa kadiliman." Mula ngayon, hayaan nating si Jesus ang maging ilaw ng ating daan at maging gabay natin sa ating pang-araw-araw na paglakad sa ating buhay ngayon at sa hinaharap. Purihin ang Panginoon. Pwede nang i-off. Sa pagkakataong ito, nais ko pong tawagin ang aking pong ilang mga kamanggagawa, mga pastor po. Sino po sila? Sino sila? Hinihiling namin sa iyo na pagpalain mo po sila. Tulungan mo po silang maingatan ang kanilang mga pangako sa isa't isa. Gabayan mo sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay upang hindi sila magkamali sa landas ng kanilang tatahakin. Hayaan mo ang pamilyang kanilang bubuin ay maging isang huwarang pamilya na ikaw ang Panginoon at sa'yo lamang lubos na umaasa.
Tugunin mo rin ang lahat ng kanilang pangangailangan sa araw-araw upang lalo po nilang mapatunayan na ang Kristiyanong pagsasama ay isang pinagpalang pagsasama. Ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Ngayon, sa pamamagitan ng kapangyarihan na ibinigay sa akin ng I Am Redeemer and Master Evangelical Church Incorporated at ng Republika ng Pilipinas, ipinapahayag ko na si Kelvin Rioferio at si Vanessa Mas ay mag-asawa na sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ninuman. Kelvin at Vanessa, naway pagpalain kayo ng Diyos at ingatan, naway kahabagan niya kayo at subaybayan, naway lingapin niya kayo at bigyan ng kapayapaan. Amen. Umarap po kayo sa Madlang People. Mga kapatid, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyong lahat ang bagong kasal ni na sina Ginoo at Ginang Kelvin Rioferio. Kelvin, maaari mo nang hagkan ang iyong asawa. 1 hour.